Hello, welcome. Ngayon, gagawin ko is yung video para mag-install na simula ng server 2016 sa VM. Magsisimula tayo from the scratch. Dito kahit kahit Windows 10, same lang. Ganito lang yung basic na gagawin natin. Ito yung way ko ha. So let's start now. New virtual machine, custom advanced yan ginagamit ko para install operating system later para mas maayos natin. From now, gamit ko yung server 2016. So let's check, select Microsoft Windows 1000. So dito ako 2016. Ayan, next. Tapos babaguhin ko yung destination kasi wala nang space dito sana. Pwede naman custom. Kung mapapansin nyo, dyan siya sa my documents. Pero ang gagawin ko ngayon is lalagay ko siya sa D. Sa D. Yan, D. Tapos sa VMs nagawa ko ng bagong folder. Server 2016. Yan. Piling ko yan. Palitan ko lang ito para wala siyang kapangalan. So, nandun siya sa DMX. Install. Pangalan niya is server para hindi ako malito dito sa dalawang. 1 lang. Sige, 1 ang lahat. 1 GB okay lang. Not okay lang yan. So, next lang tayo. And then, store virtually sa single file para pag kinapin mo siya, hindi siya maraming files. So, that's it. Pero, 60 okay lang. Minimum naman natin 30. Okay, that's it. Customize hardware. Okay lang yan. Mabaguhin ko lang dito yung ISO. Hanapin ko kung saan nakalagay. Sa D rin siya nakalagay. Meron ako ditong folder. Since 2016. Nandito yung 2016 ko. Yan. Then, close. Finish. Then, that's it. Power on ko na siya. Click OK ko lang ito. So, yan yung natin. Just waiting around. Ito na. Piliin ko. Kaya lang yun. English. Next. Install now. Hintayin lang natin. Piliin ko is desktop experience. Data center desktop experience. Ayan. Next. Walang i-upgrade kasi wala naman yung hard drive ko. So, custom lang. And then, piliin ko lang yun. Next ko na lang to. And that's it. Yan, nag-restart na. Waiting pa lang tayo ulit. Getting device ready. After nito is mag-assign na tayo ng admin password. Yun yung pinaka gagawin natin pag natapos siya mag-install. Yan, nag-restart siya ulit. So this time, ito na yung magta-type tayo. Let's see. Waiting. Ayan, ito na. So, type ko lang yung standard password natin. Capital P, A, S, S, W, R, D, P,
ASSW0RD. Yan yung standard password natin para hindi makalimutan. Kaya yan lang. Pang lab purpose lang yan. So ayan na. Okay na. Ngayon, ito sabi niya Control Alt Delete. Pag ginawa mo Control Alt Delete is yung system mo. So hindi natin gagamitin. Gagamitin natin to para mag-set ng Control Alt Delete. Ayan na siya. So type na natin password. Diba? Good to go. Configure niya lang. So ayan na. That's it. Tapos na, na-install na natin yung Windows Server. So meron na. Ganun lang kadali. So sa next video naman, yung basic configuration naman natin sa server. Tingnan lang natin yung papakita nito. So done na tayo. Next video naman tuturo ko kung paano yung basic na setup natin. So hanggang dito muna. See you sa next video.